Hi everyone! Good evening! Welcome sa aming mukbang session ng ate ko. So actually, na-recruit lang din ako para tikman tong dish na niluto niya. But, I don't know, it's a crab. Pero di ko alam kung ano bang luto to. Pero itatry ko siya kasi sabi niya masarap daw. So, but before that, let's pray first. Lord, please mo po itong food. Give us good health. And sana po, sa pamamagitan ng food na to, bigyan po kami ng lakas sa pang-araw-araw namin. Thank you po. Amen. Amen. So, Okay. let's eat na, guys. So, let's try. Let's try kung masarap nga ba siya o hindi. Sana So, ako yung mabusog magiging kami. judge dito. Okay, left na. So, pwede naman po kaming gumamit ng kamay kasi malinis naman siya. Yes. Pero may try. kutsara naman. Pwede din naman kaming gumamit ng kutsara. Mas prefer pag nagkamay. Yes. Mapil mo yung sarap. Kasi seafood siya eh, tsaka crab. Mas maganda kapag ginagamit yung kamay kapag kumakain ng seafood. Siya nga pala, meron din kami ditong hipon pero hindi siya kalakihan. So, Actually, nabudol ako sa hipon. Kasi yung binili ko, 250 yung per kilo, pero yung binigay sa akin, maliliit. Pagdating dito, saka ko nakita na maliit pala. Kala ko ano malaki. Kasi yung nakita ko dun kanina, malalaki. Kung ka bumili sa mas malaki, akala mo Yes! Akala Tapos ko, iba yung pinili nila. iba yung binigay siguro. Kasi kinakausap ko ng isang Pero yung binayaran mo yung malaki. Oh, so nabudol ka na. Budol. So okay lang, let's try. Parang masarap naman. Parang, hindi masarap. First bite. Masarap siya. Hindi totoo yan. Kaso carrots to, hindi to ano. Hindi to ano, yung crab. Ayos. Yeah. Masarap. Bola lang yan. Siyempre, ako nagluto. Hindi totoo yan. Sa tingin ko mas masarap yung mga ganitong luto pag ano, pumunta kayo sa beach. Yes, of course. Pero masarap siya magluto. Amin ko na. Let's try the corn. Ang liit. Ang liit ng corn. Ano na yan? Sa dulo? Dos por dos kita. Ito, Still, ito mas malaki. Actually, meron ka dun. hingi daw siya. Kasi kasama natin yung ano, yung kapatid din namin lalaki. Ano lang yan? Extra. Ayaw niya pakita sa video kasi nahihiya siya. Taba kasi. Let's eat, everyone! Sa mga nanonood, pwede niyong kunin yung recipe niya. Masarap. I don't know kung ano bang tawag dito, pero masarap. Actually, nakita ko lang siya. Basta ano, seafoods. Anong tawag? Hindi naman pwedeng dish lang yan, tapos walang tawag. Hindi, kasi nag-research ako ng pwedeng mukbang na food. Filipino food. Tapos, Kasi ito yung lumabas. Seafood mukbang. Tapos ganito yung mukha ng pagluto. So, hindi ko naman alam yung recipe nila. Ginaya ko lang yung mukha. Gaya ko naman. nakita mo, pero di mo alam kung ano nilagay. Yes, hindi ko alam. Alam mo lang na may hipon, tsaka may crab dyan. Kinuha ko lang. Ganun. So, ibig sabihin yung sauce nito, invento niya lang. Yeah. So, kung gusto niyo yung try ito, comment kayo. Comment kayo. Free. Yung makulit. Hi! Gusto ko sana lagyan ng ano, maraming sili. Tapos i-separate ko para sa'yo. Sabi. Ayoko na manghang. Kasi Kaya sinisipon ako pag ano manghang. Mas gusto ko to kasi matamis siya. Tapos
Meron din naman siyang gulay. Yung carrots, ano siya? Combination siya ng ano, Ang sarap ng carrots. seafood. Tapos ano, may gulay. Yan, yung carrots na yan. Tapos, carrots lang. Siguro maganda pag may patatas. Ay! May CPR. carrots. Ito mo. Wow! Sarap. Yummy? Yes. Kain guys. Kain everyone. Try nyo to. Comment nyo sa chat box. Kung masarap na hindi. No, hindi. Yung sinasabi ko yung recipe niya para matay nyo. Para masarap siya. Actually, masarap. Pero dapat may bayad ng talent fee kasi pinakain niya ako dito ng anong oras na. Galing pa ako sa work tapos sabi mo bang Actually, 9. 9 pa lang. pero worth it naman kasi masarap. Thank you. Sana sa susunod yung mas malaking siya. Mas maganda. Sana, Yung mga mas malaking hipon. pag binigyan tayo ng biyaya, No? bibili ako nun. Hindi mo naman ibibigay yun eh. Yeah. You want Banana. to eat banana, boss? Want some? Yeah? Want some? Pabalat ang person. Sorry. Wow. Look. Actually guys, first time pa lang namin nagmukbang. Yes. Pero how many times na kami nagplano na magmukbang? Kaso nauubos yung food sa kakatikim-tikim. Tapos Kinukuha hindi nila natutuloy. yung dapat imumukbang namin. Kaya hindi natutuloy. Guys, meron kaming Sprite. Disclaimer lang po, hindi siya sponsor. Kasi yung ginamit ko kanina, yung iba nito, ginamit ko sa Oh! ginamit ko sa pagluto. So, yung naiwan, syempre, sa amin pa rin napunta. Pasensya na may makulit kasing bata dito sa tabi ko eh. Hmm? Gusto niya yung carrots tapos yung banana. Harap. Thank you. Let's try kung mataba ba yung ano. Try nila. Wow! Tingnan to, maliit lang siya, pero okay, so this is my second time. Second time agad. Pangalawa na to. Sarap eh. Bukas ulit. Ano naman? Iba naman. Parang Parang- yung pork. Pork? Ganito? Pork chop ba? Pork chop ba yun? Ano yun? Prito? Ito, syempre. Gusto ko ihaw. Pwede naman ihaw. Mas Marinate tagal. mo muna. Pwede Tagal na to. marinate, excuse me. Marinate mo ngayong gabi, tapos sa araw, sa umaga mo, ano, ito. Tapos gabi ka umuwi. Pwede naman. So, parang nauubos na din. Uy, ayoko na. Gabi kasi, sabi nila, bawal daw kumain ng madami pag gabi. Hindi totoo yan. Huwag kang matulog ng maaga. Uy, Tulog ka ng mga alauna. sabi ko nga, nagpupuyat nga ako, pero dito ang sarap kasi matulog kasi ano, hindi siya mainit. Tapos, syempre, maulan. Hindi tulad dun sa city, syempre, hindi tulad dito sa, ano ba, Sa bundok. sa bundok. Ibang-iba yung hangin, syempre, iba yung atmosphere dito. Sarap matulog. Ayoko na. Okay na lang to. Naubos din naman siya eh. Saging. Kit ng saging. Alala mo nung buntis ako, siguro mga isang sako ng ganitong saging yung naubos ko. Bago ka na. Kasi dati, puro ako saging, apple, orange.
Nung nagbubuntis ako. Kinakwento ko sa inyo totoo. Siguro maputi si Sian. Everyday may ano dapat, may saging. Boss, alam mo na. Boss, alam mo na. What? No? Hindi siya may stove kasi sa cellphone eh. Di boss, date na. Sleep na. I'm done. Soft drinks, ayun mo. Yoko, tubig. Tubig lang. Hindi, okay na. Kain na ako. Okay, so that's it for tonight, guys. Thank you sa mga sumama sa aming makikain. Yes. Actually, nag-enjoy kami. Sana kayo nag-enjoy din sa food. Sana kung kumakain din kayo dyan, sana nag-enjoy kayo. And hope to see you again next time. Don't forget to like and subscribe. And don't forget to click the notification button. Thank you. Thank you. See you next time. Goodbye and